ang top secret mo. Ako nga pala yung isang taxi driver. So ngayon, may naging pasero ako na naging karelasyon ko nung nagta-taxi pa ako. Nag-meet up kami, kumain kami sa labas. May nangyari sa amin. May kasama siyang isang bata, anak niya. Tumatawag siya sa asawa niya. So hindi niya na makontak, hindi na umuwi. Pero yung bahay na yun, bahay ng lalaki yon. So ngayon, nalaman niya na may karelasyon na rin yung lalaki. Dinadala ko siya kasama yung bata sa, alam niyo na po yun kung saan kami pupunta. Wala, hindi ko alam yun. Wala akong alam sa ganyan. Saan ka pinupuntahan yung may garahe ba to? Yes po. Siguro 6 hours, 512, mga ganon. Nung time na nasa bahay ako, bigla siyang nag-text. Sabi niya, saan ka? Yung time na yon, hawak ng asawa ko yung cellphone ko. Nakalagay doon na pangalan taxi. Hindi naman ako makapag-reply. Siyempre, hawak nga ng asawa ko yung cellphone. Maya-maya, hindi ako nag-reply. Siya naman yung tumawag agad. Sinagot ng asawa ko. Sabi niya sa akin, sagutin mo yan. So, sinagot ko. Hindi na ako makatanggi, ganun-ganon. Siyempre, yung asawa ko, siyempre may anak kami. 3 yung anak namin nun eh. Yun nga, sabi ko naman sa kanya, huwag na huwag siyang tatawag para di kayo mahuli. Kaya nagbago na rin ako. Nagkaroon na kasi ako ng apo. So, kailangan ba na magkaroon ng apo para ikaw ay magbago? O para ikaw ay magtino? Oh, masyado namang seryoso ang kausap ko. Ikaw naman. Tinatanong ko lang. Pero eto talaga yung tanong ko sa'yo. Nahuli ka na ba? Nahuli ka na ba na meron kang iba? Nahuli ka na ba ng misis mo, ng mister mo na merong nilalanding iba o may lumalandi sa yung iba? Ano ba kasing nilagay mong pangalan dyan sa contacts mo? Yung iba gawain ganito. Babae. Yung kalandian. Yung kabet. Ang ilalagay na pangalan? Pangalan ng kumpare. Kung hindi pangalan ni kumpare, pangalan ng kaibigan ninyong mag-asawa. Oh. Para kapag may nag-text, tumawag, si ano, kumpare, si ano, ay, si ganitong friend. Ligtas. Pero dati yung gawain eh. Meron na uuso recently. Yung mga nabubura na mensahe. Oo. Try niyong gawin yun, yung sa IG. Yung nagiging invisible bigla yung message ninyo. Nagdi-disappear. Meron din ganun sa Facebook. Yung parang encrypted yung message. Ay, may ganun. Pero yung iba, nagda-download pa ng ibang application. Alam mo ba kung ano yung mga app na yun? Ay, sinasabi ko sa'yo, kabahan ka na. Kapag yung partner mo, may naka-install na WhatsApp. O kaya, Telegram. Magaling siguro yan maglinis ng ebidensya. Pero ewan ko ba, mga Pinoy, parang may lahi talagang pagiging investigador eh. May lahing NBI. Feeling ko yun yung special talent ng mga kababaihan eh. Yung kaya mong alamin ang lahat kahit di mo tanungin. Ay nako. Anyway, kabisyo, alam ko kahit hindi kita tanungin, interesado ka namang makinig. Assuming lang ako, no? Alas 9 ng gabi hanggang ating gabi, magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. At eto na nga po ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rockies.
Secret Files. Ano ba ako sa buhay mo? Asawa mo ako, hindi ibang tao. Oh. What if yung asawa mo, ang turing sa'yo, parang normal na tao? I mean, parang hindi ka espesyal na tao. Parang hindi ka naman minamahal. Nag-asawa pa siya, no? Sana kinaibigan ka na lang, ganun. Anyway, bakit kaya humantong sa ganung klaseng pag-uusap? Ulitan niya ang ating Secret File Sender. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong boss sa Princess DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is. And up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Love Radio.